What's up to all my friend? Ako nga pala si Litong Barbero Kusinero, ang magtuturo sa inyo ng pagluluto at paggugupit dito lang sa Lito Barbershop in the house. Tuturuan ko po kayo kung paano po pagluluto ng nasi goreng Pattaya. Ito rin po ay napakasarap. Sana po ay magustuhan ninyo. Paki-like na lang po at subscribe. Salamat po. Simula na po tayo para sa nasi goreng Pattaya. Dito mo tayo ng bawang, sa sibuyas. Yan po natin kung ano ay pasawag doon sa nasi goreng Pattaya. Susunod natin itong hipon. Sunod, alagay na po natin itong log. Yan po isa rin pagkain sa akong nilulutuan sa bansa. Samahan natin siya ng North Cube chicken sa ating pampalasa. Yung extra sauce saka yung ketchup pinaghalo na po natin. Sa inyo po kung gusto nyo lalagyan ng sili at masarap, siguro maanghang ng konti. Tama na po natin yung gulay. Hindi masyado madry. Lagyan yung konti sabaw. Yung sa manok yan, yung sa buto ng pinakahita. Yung pityo pala, yung pinakapityo na yun ano kanina. Eh, ano natin itong kanin. Yan po natin ang patis. Alalay na lang po sa patis kasi meron na pong North Cube.
konting pamintang powder. Yan, sasali na po natin sa isang bowl para gawa natin ng pataya sa isang mangkok. Natin parang may luto ito. Yan, okay na. Ngayon ilalagay natin itong palimigin na lang natin ng konti. Narito po ang ating nasi goreng Pattaya. Ito rin po ay #1 masarap na pagkain.